What's up, dear friends, and welcome back to my channel. Yeah. Guys, ituturo ko kayo sa aming bahay with part 2 kasi guys, noong month ay ni-vlog ko na, Tapos sunaan ako nag-vlog sa part 1. So ngayon may pababago talaga guys yung bahay namin. So tingnan natin yung bahay namin sa pababago. So tara na. Muna tayo sa aming kitchen. At guys, dito kami nagluluto. Diyan kami nagluluto dati. So ngayon wala na, sorry. Nakita ba niyo guys yung dati kong vlog ay may ano pa. So ngayon wala na, tinanggal na kasi mahirap pag umulan. Kasi sabi ng papa ko, natanggalin ko na lang daw kasi sa gaba. So dito kami nagluluto last nung okay pa to. Ito yung pinaglulutuan namin. Dito kayo magluluto, pero ngayon sa Tusay wala na kasi magic na. So ito guys, ito invisible na dito nilalagay yung mga plato. Dito kami maghuhugas. Pero ngayon invisible na guys kasi sira na. So ngayon guys, kasi binago kasi namin kasi sa gabal kasi. So ito guys, trapal na gamit kasi walang budget. Trapal na lang. So baka next baka magkasahod na or next sa YouTube magkaroon ako ng bahay o magpatayo ako ng bagong bahay. So ngayon guys, next tayo. Ito na yung bagong kitchen namin. Tara. Dito guys, ito kami niluluto ngayon na. Yan. Ito na yung new nilulutuan namin. Yan. Ito kami nagluluto. So, okay lang kahit mahirap pero happy naman. So dito yung mga plato namin nilagay, table na lang gamit namin kasi walang budget. So next tayo guys, ito. Yan, dito yung kwarto ko sa una guys, Dati pala, so dito ako natulog sa una. So ngayon sa Tusay, sirang-sira na. Tingnan niyo guys. Wow, amazing. So share ko lang to yung buhay ko dito, kung ano talaga yung buhay ko. Pero happy naman ako guys kahit ganito yung buhay ko. Happy naman ako. Ito guys, ito yung bedroom ko dati, ngayon sira na. So baka next may plano ang Diyos na magkaroon ng bagong bahay. So hindi natin alam. So next tayo guys, itong hihigaan ng papa ko. Ito yung higaan ng papa ko. Yan, medyo gubot pero okay lang. Next tayo sa bagong bed ko. Yan, papasok na ako sa bed ko. Ayan, ito yung bagong bed ko. Taran! Ito yung bagong bed ko. Dito ako nakahiga. Ito yung new bed ko sa ngayon kasi no budget. Ayan guys. Yung ceiling fan. No budget talaga guys, pero okay lang naman guys kasi ganito na lang buhay, hindi mayaman pero God knows, God grace, baka may darating na maganda o makapagtayo ako bago ng bahay. Kaya talaga guys, kung bakit ako nagwa-YT at nag-vlog kasi ito na talaga yung mention na commission ko sa buhay ko na magkaroon ng bagong bahay. Sana nga magkaroon ng bagong bahay. Tapos tulungan yung papa ko. So next tayo guys, may bago kaming bahay pero sad to see guys, yung pera na ipabago ng bahay is ginamit sa papa ko noong last year na naoperahan siya ng tungol. So hindi na tuloy ang paggawa ng bagong bahay. So ito yung bagong bahay namin guys. Ito guys yung bagong bahay namin. Sad to say, hindi na kasi yung budget ay ginamit sa papa ko. Ito yung bahay namin guys, hindi natapos kasi ayan, ginamit kasi. So yun lang po guys, na share ko na sa inyo yung buhay ko at bahay namin, kung ano talaga yung sitwasyon ko ngayon. Pero think positive guys, kasi guys God knows guys, at saka happy all the time. Tapos guys, may sasabihin ako guys na enjoy lang sa pag-YT. Tapos kung may pangarap sa buhay, patuloy lang. Tapos always positive, laban lang sa buhay.
Tapos kung may pagsubok man, laban lang, at saka God knows, kasi sa totoo lang guys, kung may tiwala tayo sa Panginoon at may tiwala tayo sa sarili, makakamit natin yung pangarap natin. Especially me na may pangarap na magkaroon ng bagong bahay. So guys, i-full view ko guys yung bahay namin. I'm proud guys kung ito yung bahay. I'm so proud na ito talaga ang bahay ko. Happy naman ako kasi ito yung bahay. Contented na ako kung ano ang meron ako ngayon. So i-full view ko ngayon guys yung biyahe namin ngayon. So tara. Nakita ninyong full view sa aming bahay na pinakamaganda. Oo, pinamaganda kasi para sa akin pinamaganda kasi talaga guys, dito na kasi mahal ko tong bahay to kasi dito ako nagsimula, dito ako maraming natutunan, dito ako kung paano gawin to, bagay na to. So I'm so proud na ito talaga yung bahay ko. At guys, may motivation ako sa inyo guys. Alam ko na hindi lang ako na ganito yung bahay ko. Alam ko na mas marami pang tao dyan, ang mga kapatid natin at nag-vlog na ganito ring bahay. Mas mahirap pa sa akin. Ang sa akin lang guys is tiwala lang tayo, tapos patuloy lang, fighting lang, laban lang kasi God knows. Tapos alam nyo guys, nothing is impossible. Nothing is possible talaga guys pag ang Panginoon na tutulong natin. Kasi pag may tiwala tayo sa Panginoon na nandyan siya, makakamit natin ang pangarap guys. So tiwala lang tayo guys, the fighting. So maraming salamat. I hope you do not I hope guys hindi kayo magsasawa na papatuloy sa panood ko mga next vlog ko. I hope na enjoy kayo at I hope na may natutunan kayong aral ngayon sa aking vlog. I hope guys, don't forget to like and share and subscribe to my YouTube channel. I'm sorry guys na i-share ko ang buhay na ito kahit dito lang vlog content ko ngayon, pero happy naman ako ngayon na ito ang content ko ngayon. So maraming salamat. Don't forget to like and share and subscribe to my YouTube channel, Renzo New Show, at maraming salamat.